So, hi! Hello mga bay! Kumusta mo tanan diha? Today's video is about unboxing. O, unsa man ni atong i-unboxing karon? Ano ba yung i-unboxing natin? Ano bang Tagalog ng unboxing? Bubuksan. Ano ba yung bubuksan natin? Ang bubuksan natin ngayong araw na ito ay mga spices. Arabic spices. Mga nagtatanong kung saan ako nakakabili ng mga spices, nakakabili ako dito sa may Pahak. Oo, sa may Pahak, sa Delwato. Nakikita nyo yung Delwato, pag pumunta kayo sa Pahak, mayroong isang gitara dyan na laki-laking gitara sa gitna ng kalsada. Sa tapat niyan, meron nakalagay Delwato. Diyan ako nakakabili. Shoutout sa Delwato. At syempre, hindi naman sila kompleto ng mga spices. At ako ay naghahanap kung saan saang supermarket. Naghahanap ako sa Robinson Supermarket, Save More, at pumunta din ako sa Super Metro. Pero talagang hindi sila kompleto. At naisipan kong mag-search ngayon sa Lazada. Lazada! So, ito na yun mga bay. Although, hindi rin talaga kompleto. Pero at least kahit pa paano, no, meron tayong mga spices. Ako na ang bahalang dumiskarte. At yun nga, yung ating Arabic food ay talagang hindi mo masasabing fully Arabic food talaga siya. Kasi hindi talaga as in kumpleto yung spices. Pero at least, andyan yung talagang malalasahan mong Arabic food siya. Kasi dahil sa ibang spices ay matatapang. Pero, syempre, kaya nga sinasabi ko Arabic food with Filipino twist. Kasi talagang hindi siya talagang original. Pero masasabi mo talagang authentic yung aking Arabic food na kabsa. Oo. Halawa, naraban. Hotdown jud chip. Oo. At, ayun. Nasa na ba tayo? So, masasabi mo pa rin na authentic yung aking Arabic food na kabsa, ang ating bestseller. Kasi nga, alam mo naman, nagluluto ako sa Kuwait. Alam nyo naman yon. At syempre, alam ko kung paano dumiskarte na talagang masasabi mong Arabic food. At ito, bubuksan na natin. Huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Ang dami kong chika galore. Ay, naku, yung gunting, meron pang casserole with tomato sauce. Sardinas. Okay mga bahay, umpisahan na natin. Saan ba ang umpisa nito? Sayang kasi yung bubble wrap, magagamit ko pa. I-recycle pa, oh. Nasa na ba ang kuana ni tape? Sayang yung bubble wrap, mahal kaya ang bubble wrap. Naku mga online sellers, talagang saludo ako sa inyo, no? Kasi alam ko binibili talaga ang bubble wrap. Pero syempre, gusto natin na perfect at maganda ang pagdating ng mga items na ino-order ng ating mga customer. Kaya talagang gagastos tayo, no? Kahit pa paano, babawi na lang tayo sa ibang items. Mga online sellers, I love you all. Laban-laban lang tayo sa ating mga hanap buhay. No? Online sellers, nakagaya ko, ay sumusuporta din sa mga online sellers. Bumibili din ako sa mga online sellers. Bihira lang ako bumibili ng mga wholesalers. Doon talaga ako sa mga online sellers nakasuporta, no. Kaya bumibili ako. Ayan. Siyempre suportahan natin yung mga natin, yung mga maliit na mamamayan na nag-start ng kanilang mga konting negosyo. Magtutulungan lang tayo, suportaan natin ang produktong Pinas. Kasi alam nyo mga bay, pagka sumusuporta kayo sa mga online sellers natin, marami kayong natutulungan. Kahit pa paano, konti lang ang kita ng mga online sellers. Pero syempre, kapag nagtutulungan tayo, lalaki at lalaki din yan. Tayong mga tutulungan tayo, bili sa kanya, bibili ka rin, ganon. Kaya, ayan, nakakaraos din tayo, di ba? So, ito, yan, pwede ko pang magamit. Recycle pa more. Diyos ko, napakaganda naman ng pagbalot.
Talagang ano, gumastos talaga yung ating online sellers, no? Ayan. Ako'y suki na rin sa mga ganito, mga bahay. Siyempre, nagpapabili din ako talagang ng mga spices, no? Hopefully, talagang bibilan nila ako sa mga kaibigan ko na pauwi dyan from Middle East. Dalhan nyo ako ha, babayaran ko kayo. O, siyempre kasi, mahirap din naman magbitbit. Wala nang libre ngayon. Bihira na lang nang libre. Ayan. Tingnan natin. Okay. Itong karton, pwede pa itong gamitin. Recycle pa more. Nako. Maamoy mo talagang Arabic spices yan. Ang bango. Pag open pa lang, ayan, ang liliit lang pala niya kasi malaki siya tignan sa sa picture. Pero sa personal pala, ilang grams lang ba ito? Hindi ako na-inform. Tag 100 gram lang siya. So, puro buy one take one tong binili ko. Pero nasaan na yung niya? Nasaan na yung partner niya? Garam masala, cinnamon powder, garlic powder. Ba't isa lang to? Alam ko magkakaano to eh. Ano to? Ano yung Himalayan salt? Wala akong order na Himalayan salt. Baka niya to, freebies. Dali, check ko yung order natin. Alam ko dalawa to. Garam masala. Saan na? Okay? So, ang binayad ko lahat nito mga bay ay 1,700 mahigit, no? 1,700 mahigit. At ito lang siya. Konti lang. Mahal talagang spices mga bay. Arabic spices. Okay, number 1. Garam masala. Ayan, nandito na lahat yon. Mix na lahat ng spices. Kaya kahit wala yung ibang spices mo, basta complete itong, meron lang tong garam masala, Arabic food na siya. So, ayan, kasi mix na talaga to kompleto. Pero syempre, hindi ko naman kayo tinitipid. Talagang minahaluan ko pa ng mga ibang spices. Ayan, garam masala. Bukas pala yung isa. Number 1, garam masala. Dito natin lalagay kasi, mga amoy kilikili tayo. Kasi amoy kilikili yung iba ditong spices. Pero talagang maganda siya dahil bukod sa organic na siya, talagang meron pa siyang mixtures talaga na nakakagamot din sa ating mga nararamdaman. Okay, ito yung curry powder. Ayan. Minsan nagdagawa ako ng ice egg or sunny side up. Nilalagyan ko na, tinatapingan ko na itong curry powder. Mabango yung inyong sunny side up pag mayroong curry powder on top and salt and little black pepper. Okay, so ito na yon, curry powder. And ito nilalagay ko sa ating sauce. Pagka nagre-request kayo ng spicy ang inyong sauce, ang ating dakos tomat. So nilalagyan ko siya ng chili flakes. Ayan. Chili flakes. Ayan, ito dalawa siya. Sobrang liliit lang talaga, 100 gram. At syempre, ito yung sinasabi ko sa inyo na talimughat. Cinnamon stick. Cinnamon stick mga bay. 50 gram lang pala bawat isa. No? Sobrang laki tingnan sa picture. Pero, liit lang pala sa personal. Ayan, malaki pa yung palad mo. Okay, dalawa siya. And next, onion powder. Garlic powder and white pepper. Alam ko, ito, isa lang to eh. Parang nag-promo sila nito. So, ito yung onion powder. Ayan. Ito naman ang garlic powder. At syempre, white pepper powder. Ayan. Tapos, black pepper. Syempre, black pepper. Hindi yan mawawala sa ating spices. Pampawala sa mga langsa-langsa. And, ito naman ang cinnamon powder. Ito yung stick niya.
yung talimughat na sinasabi ko, cinnamon stick, at ito naman kanyang powder, no? Nilalagay ko ginigisa. Ito namang stick, nilalagay ko naman sa sabaw, pagka pinakuluan mo yung manok. So, ayan, mababa na yung ano natin, walang makapitan. Ay, Diyos ko, grabe, ang liit lang pala nito. Itong cardamom seeds, no? Ang laki-laki tingnan sa picture. Tapos ito lang siya, mga 50 piraso. Sobrang mahal. Ayan o. Ang liit lang. Parang palad lang. Oo, ang mahal-mahal. So, kaya tinitipid ko talaga. Bawat pakulo ko sa manok, nalagyan ko lang ng dalawa. 2 piraso. Depende sa manok. Kung bawa, magpakulo ako ng 5 manok. So, 3 lalagay ko. Pag 3 manok, 2 lang. 1 manok, 1 lang. Pero pag 1 lang, dinudurog ko talaga para lumasa. So, ayan. Ang cute. At ang turmeric powder din, sobrang cute. Magkasing laki lang sila ng ng cardamom seeds. No, itong cardamom natin, tinatawag na hell powder. No, wala akong powder nito. Oh. Kasi naman, kaya may powder sa Middle East dahil ang yung powder, pampawala lang yun ng amoy ng sibuyas. Kapag kasi yung mga amo natin babae, pag nagigisa ng sibuyas, ayaw nila yung amoy. Kaya pag nilalagyan ng powder nito, nawawala yung amoy talaga ng sibuyas, hindi mo talaga maaamoy. So, ito yung black pepper powder. 2 pala yun. So, 2 pala ang black pepper powder natin. At hindi ko alam, wala akong order na Himalayan salt. Baka baka libre lang to. Tatanong ko sa inorderan ko So, ito lang lahat yung laman. For 1,700. Sobrang mahal. Konti lang. Ayan, binuksan ko na siya kasi kailangan ko na talaga siyang gamitin. At hanggang dito lang tayo sa ating vlog ng tungkol sa mga spices. So, although hindi siya kompleto, pero meron pa naman ako doon sa kusina ko. So, ayan, i-ano ko na lang sa inyo mga bay kung gusto nyo rin bumili ng spices sa akin, pwede rin. Magpatong lang ako ng 10 piso. Pero, kayo ang bahala sa shipment fee. Or kung nandito lang kayo sa Cebu, sa Lapu-Lapu, pwede rin ihatid. Pwede rin ihatid, no? Kung malapit lang, free na lang ang shipment fee. Or puntahan nyo na lang ako dito. So, thank you so much. Bye!